Hi everyone! Welcome to Annwanderlust MTV, and for today's video, this is a cooking vlog. So, this is my first time to do a vlog about this. So, pagpasensyahan nyo na ako, newbie. Yan, so i-set up ko lang lahat. And i-videoan ko muna lahat ng mga kailangang ingredients na gagamitin ko. Miss and plus muna tayo. So, kailangan natin mag-separate ngayon ng egg. Ito muna. Kailangan natin ng dalawang to. Siyempre, make sure malinis. And, so, iwalay ko muna yung egg yolks sa egg white. Kasi kakailanganin natin yung egg whites for the meringue. Okay, so, mag-separate na tayo. Actually, ito ang pinaka-challenging na part, yung magtanggal ng egg whites. Kasi, kailangan mo pang isalin-salin siya. Pero itong gagawin nating cake na to, chiffon cake, para siyang malamamon, kung alam niyo yun. Ganun yung lasa niya for me. So, lagay na natin yung egg yolk. Another one. Siyempre, make sure wala tayong basag. Kasi pag nagkaroon ng basag, delikado eh. Mahirap tanggalin. So, nabasagan tayo ng egg yolks. Pasensya na kayo sa damit ko. Hindi ako nakapang-chef-chefy. Kasi hindi naman ako professional. But we will try. So, I'm good with separating of egg yolks and egg whites. Ayun naman. Check natin kung may mga basag. So far naman, parang wala naman. So, tanggalin na natin to gloves. So, pakita ko sa inyo yung itsura. Ayan yung egg yolk and egg whites. May mga konting sumama lang. Pero, I think okay na siya. Okay, so, tanggalin na muna natin to. Si egg yolk. That's separated. And then, focus muna tayo kay egg whites. So, ang kailangan lang na ingredients natin is just a pinch of cream tartar. Cream tartar yan. So, kuha ka lang ng pinch. Yan. Lagay mo sa egg whites. Yan. Sobrang konti lang ang kailangan natin. Kasi, may rin to eh. May siyempre, spices to. And baka mag-iba yung lasa nung nung cake natin. Let's start to whisk the egg whites. Yeah. And also, may naka-ready na ako na 1/2 sugar, which is yun yung ilalagay natin ng pakonti-konti dito sa wini-whisk natin. So, ready natin siya. Start. Let's add a little bit of sugar first. Pang lang consistency kasi ito ng meringue. So, yeah. And then, dapat mag-soft big siya. So, pakita ko sa inyo later. So, let's check. Yun. May naiiwan na. Yan. Perfect na to. Okay, so let's proceed to the dry ingredients. Ilagay na natin yung 1 cup cake flour. Sift muna natin.
1/4 teaspoon of salt. Yan, okay na. And next is the 1/2 tablespoon ng baking powder. Then, the next one is the 1/4 sugar. 1/4 cup ng oil. 1/3 cup ng water. And then, 1 teaspoon ng vanilla. And we're complete. Let's now mix. So, pinaghalo-halo ko lang dito yung mga ingredients. Pwede mo siyang i-whisk, but for me, ganito na lang siya. Kaya naman. So, ganito yung itsura niya. Ayan, so na-combine na natin lahat ng mga dry and wet ingredients for the batter. So, ganyan yung consistency. So, salin na natin siya dun sa meringue. So, ito yung meringue. Ang ilalagay natin is yung butter. Pa-konti-konti lang. One at a time. Para hindi mabigla. Mix lang. Pero wag pa sobra. Don't overmix. Sayang. Yan. So, okay na yung texture ng butter natin. Let's preheat the oven. So, ayan. Lagay na natin yung butter dito. Okay. So, di nyo muna ako makikita. Putol mo na ako. Transfer na natin yung butter. Ayan. Hindi ko na siya nilagyan ng oil para dun sa parchment paper kasi hindi naman ito madaling masunog or hindi naman siya matagalang gawa. Again, salok nyo lang kasi bawal ang sayang. Lagay na natin sa oven. Temperature ko dito ay 180 degrees Celsius for about 10 minutes. And then, top and bottom heat lang siya. So, let's wait. Let's check na. Toothpick check kung luto na siya. Okay. So far, may, ayun na nga. Yeah, may sumama. Pero I think this is already cooked na kasi sobrang fluffy niya din. Ayan. Nag-ano na siya, oh. Wiggle. Okay, so I will add some cheese sa taas and powdered sugar. Yay! Ayan na siya with the powdered sugar and cheese on top. Salin na natin siya. Ang bango niya. Yay! Excited na ako kainin. So, titikman ko siya para sa inyo. So, check natin kung ganun pa rin yung pagkakaluto ko. Siguro I'll start here. Sobrang fluffy niya na. Grabe, ang sarap nito sa kape. Seryoso. Okay, I'm gonna let this part. So, ganito ang itsura niya, guys. Sarap din sana to kung meron siyang sauce or caramel sauce. Siguro masarap to. Let's check. Grabe, ang lambot, melts in your mouth. Masarap niya. Sakto yung lasa, hindi matamis. Hindi rin masyadong matabang. And perfect talaga siya pang merienda, lalo na ipa-partner sa coffee. I'm so happy. So, yun lang guys. Maraming salamat for watching my first ever cooking vlog. Sana nagustuhan nyo at natakam kayo sa pagluluto ko ngayon. And kung meron kayo masasuggest kung ano pa yung mga next na i-bake,
comment down below, and kung nagustuhan niyo itong video na to, the whole process, and kung meron pa kayo masasuggest kung paano mas maintindihan or anything na mas mapa-better experience pa yung panonood niyo sa akin, just comment down below. And for those new na hindi pa kilala or bago pa lang sa channel ko, don't forget to hit subscribe and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga next na mga videos ko. And thank you so much everyone for watching. I hope you will have a very, very blessed day. Bye! See you on my next vlog.